Hello po, ito po ang Bicol Weather Update ngayon pong January 21, 2021. Ngayon nga po ay makikita natin dito sa animation mula po sa wendy.com na kung saan ito pong magandang panahon bukas or magandang panahon ngayon pong Thursday, January 21. So makikita natin wala po tayong masyadong nakikitang malakas na hangin at patuloy po na hihina po ang amihan na magdadala po ng magandang panahon at mainit na panahon dito po sa Bicol Region. Kung titingnan po natin sa mga pag-ulan dito po sa Bicol Region, may aasahan pa rin tayong mga panandaliang pag-ulan lalo na po sa bandang hapon at gabi. Titingnan po natin dito sa Camarines Norte sa part ng Daet. Bukas po Thursday, ngayon pong magdamag at bukas ay may mga mahihinang pag-ulan na lamang at sa bandang hapon may 2.8 or 4.2 kalakasan ng ulan. Sa Naga po sa Camarines Sur, bukas maganda yung sikat ng araw subalit may mga pag-ulan sa bandang hapon at gabi. So yan po ang mag-ingat pa rin po sa mga panandali ang pag-ulan po. Hindi naman po ito kalakasan. Sa Birac, Catanduanes naman po magiging maganda ang sikat ng araw. May mga pag-ulan pa rin na aabot ng 3.4 and 2.8 na lakas ng pag-ulan. Lalo na po sa bandang hapon at gabi. Ganon din po sa Legazpi. Maganda rin po ang sikat ng araw bukas ng umaga. Subalit may mga panandali ang pag-ulan na malalakas sa bandang alas 8 o alas 5 ng hapon. Sa Sorsogon naman po, magiganon din, may makikita tayong pagsikat ng araw, subalit may mga pag-ulan sa dapong hapon at gabi. Sa Masbate naman, magiging maganda rin ang panahon, ganon din po at sa hapon ay may mga pag-ulan na abot ng 5 to 6 millimeters na lakas ng pag-ulan. So yan po ang magiging kalagayan ng panahon sa January 21, Thursday po yan. And nakikita natin po ninyo nasa kulay blue, ibig sabihin may mga kaulapan pa rin or hindi naman po ito kakapalan. Kung titingnan po natin sa lakas ng pag-alon, makikita natin na hindi na po kulay pink or hindi na po aabot ng 3 meters ang lakas ng pag-alon. Diyan po sa light blue, aabot na lamang po yan ng 0.2 to 0.4 na lakas ng pag-ulan. Yan, ay lakas ng pag-alon, sorry. And pakikita natin dyan sa palibot ng Camarines Sur, mahina na po ang pag-alon. Sa may Legazpi po, aabot pa rin ng 1.9 na meters na at dyan sa may Sorsogon. Magiging katamtaman naman po at maganda ang Abanayad dyan po sa Masbate area dahil hindi na po sila masyadong apektado ng hangin mula sa amihan or sa karagatang Pasipiko. So mag-iasahan na magiging magandang Abanayad na pag-alon dyan sa may Camarines Sur and dyan sa may Masbate area. Subalit sa Sorsogon at Legazpi, medyo may kalakasan pa rin ang pag-alon. And kung titingnan po natin sa ating pong satellite image, makikita po natin na may mga manipis na kaulapan dyan po sa buong area ng kalupaan ng Bicol Region at may mga malaking kaulapan dyan po sa karagatan po ng Camarines Sur. Kaya po mag-ingat pa rin sa mga pabigla-biglang ulan at mga pagbuhos na hindi natin inaasahan na nakakaapekto sa ating pong panahon. Yan lamang po, huwag kalimutan mag-subscribe sa akin channel at i-click po yung notification bell para po maging updated kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat.